Ayan. Andito tayo ngayon sa IKEA. Ayan, si Dada. Ay, si Ivan kumakainin. So, nandito tayo sa IKEA. Bago tayo pumunta ng... Saan ba yun? Doon sa kabila. Hindi, sa kabila. Sa Dubai Festival City. Pero nasa IKEA muna tayo kasi may titingnan kami ni Dada. So, see you later.
Battery ba ito, sir? Ayan. Ha? Ayoko ng itim. Yung white lang ako. Check mo yung bago. Gano? 11 daw. Scottish. Ito yung mga blinds nila dito. Ay, mga ano, type ng blinds. Ito nila. Nay, meron akong dala. Ha? Yan natin lampshade. Ito pa. Ito maganda to. Para pang bahay na rin. Babawa mo na. Pwede natin tanggalin kasi uwi natin sa Pilipinas na. Bakit tatanggalin? Hindi, pag nilipat ka na. Asa yung display niyan? Yung display niyan. Ito yan? Dear IKEA visitors, join IKEA family and get 10% flat discount on all home furnishing products. For more details, please contact IKEA. Hindi ko alam. Thank you. Ito pa, meron pa. Ayun o, yung gray. $400. Tsaka hindi siya feeling ko lang Ito kasi manipis na eh. Ito ba yung kinuha mo? Eh, ayoko na may beige. Ito. Ito yan. Asan yung ano yan? Display niya. O sige, ito na lang. Kung bet mo siya. Diba? Pinakita ko naman sa'yo, diba? Pag Oo. Yung kulay nga. Yan yun. Pag nilagyan mo siya sa floor. Bawa, ito yung TV natin, nasa wall, diba? Gumagalaw. Ito na. This one na ba? Yeah, nakapokus pa doon tayo. Let me see. Hindi naman delikado. Pero pag matagal kasi maano, bahala na diskartehan na lang kung paano i-fold. Dadalhin ko to, hindi ko papabox pa to? Oo. Anong gusto mo? I-check-in mo. Ikaw, design. Pwede may check-in ko, diba? Pwede naman i-fold. I-add lang sa lagyan mo ng pangalan. Hindi ko alam. Feeling ko hindi sila naggaganon. We can travel this one without putting in the box. Along with the luggage. No problem. Ito kasi sa kanya. Sa akin to. Oo. I-check mo. Tignan mo. Yan. Ha? Pero maganda rin yung white. Pero okay din yan kasi yung wall natin white. 295, 4,000 siya dapat ano. Tapos kung ipapaano mo pa yan. Ha?
Pag pinadala mo. O, hindi kayanin ng ano yan. Choose what you want, Ivan. This one, the blue one. Alin daw? This one. Only one piece. Which one? All? You cannot buy all. Which one? Hey. O, yun na lang daw. We can save more. 6 pieces or 12 pieces? Chocolate. How much for 6 pieces? Masaya ngayon. Mag-uwi na. Sapatos. Get it, get it, get it. Congratulations for your Christmas presents. Yeah. Advance. It's heavy. Oh, let's go na. Bili na. They are close na. Bili.